nagsimula na naman. Ano gusto ko lang sabihin sa inyo, because it's pinhi. Di ba pag sinabi pinhi, dapat pili-pili. Maganda. Tapos aanin ng maayos or ng maganda. So, ngayon pa lang dapat ay nagpapasalamat na kayo. Dahil sa dinami ng kabataan dito sa Bicol, lalo na dito sa Kapaliluson, bakit kayo ang napili? So, kayo ay pili-pili. So, hindi yun parang privilege pero challenge yun. Sa liwanag, abuti ng tala. Pagkatapos pakita sa mundo, puso nagbabaga. Upang lahat ay mamulat sa aking susulat. Marinig sa lahat ang aking ulat. Huwag mabahala, ako ang bahala. Kasangga natin si Bathala. Walang imposible, sige lang sige. Abot mo ang mundo, malapit malayo. Sama-sama tayo hanggang sa dulo. Ano man ang pagsubok, isusuko. Alam kong kaya mo. Sige lang sige, sige lang sige. Walang imposible. Nagniningning ang pangarap ng iyong pusong humihiling. Nakalimutan ng kahapon, sana'y dinggin. Sigaw ng aking puso, hindi susuko, hindi susuko. Ilabas ang iyong pangarap, huwag mo yang itatago. I'm Mark Libera Ditara, taga Kanaman, Saro Sarapili, na youth sa Samuyang Munisipyo. Ang training na to ay para sa young farmers. So, I realized na ganito pala ang pinagdaanan ng mga farmers na pinag-trainingan namin. Ngayon, alam ko na kung ano yung pinagdaanan ng lahat ng mga farmers. Sige lang sige, walang imposible. Hanggat ako'y humihinga, sugod lang laban pa. Pangarap ang din, tumislap tulad ng mga bituin. Sige lang, di ka nag-iisa. Ako po si Maylin Candelaria, galing sa Banwaan ng Kabusaw. Importante po sa akin yung nakasali ako dito is yung mga natutunan ko and yung knowledge na pwede kong maibahagi sa mga kabataan para matulungan ko sila na bigyan ng kaalaman sa agrikultura upang mas maipakalat namin to sa kabataan na katulad namin. Sige lang, sige lang, sige lang, sige. Hihingit na magkakasin na magandang para news at maganda rin na mga barangay para mapatuloy natin ang ating agrikultura dito sa ating probinsya. Ako, kami, ang binhi ng pag-asa. Hindi